Ay, master, oh, fish on nga, master. Master, fish on tayo, master. Ang laki. Ano to? Ay, sayang yan. Strike, master. Puto ata. Puto, mga master. Uy, laki nun ah. Puto, no? Biglang hila, mga master. Putol. Ayun oh, ang laki nga mga master. Sabi sa inyo, may mga master eh oh. Ito master oh. Ang isda to. Lumalaba pa mga master. Magandang araw sa inyong lahat. So nagbabalik na naman ako para sa panibagong ating adventure. So ngayon mag fresh water muna tayo. So nakita nyo ito sa ilog. Yan. So ang oras na already 3 PM. Dito tayo ngayon. Gagamit ako ngayon ng dati ating setup, yung ating kapong 702, tapos na Rayubi na ultralight na 1000 series, tapos 6LB na casking na mainline, tapos meron tayong leader line na ang leader line ko ay 10LB na covert, and then gamit tayo ng soft lure. Yan. So ito muna ang gagawin natin ngayon. Testing natin ito sa ilog ba to, kung may makukuha tayo dito mga master. Yan. Pakawan nyo ako mga master, no? Kita-kits mamaya. Kaya natin first cast. Ay, mahangin mga master. Huwag lang sumabit. Marami pa lamang ito mga master. Mga sabit, mga puno, mga kahoy. Yan, so sana makakuha tayo. Go. Fish on mga master. Ay nako, nakawala. Strike. Sayang yan. Isa pa. Strike yung master. Pa, dyan lang yun. Kaya lang ating hagisan to. Mahangin master. Hinahangin yung blade natin. Ay master, fish on nga master. Master, fish on tayo master. Ang laki. Ano to? Wow! Angat mga master. First fish natin mga master. Pang ilang cast to? Third cast siguro. Yan mga master oh. Yun, meron tayong nakuhang yan, red snapper. Ayos. Yun oh. Sabi sa inyo kanina, meron to master eh. May kumagat kanina eh oh. Yan. So nakakuha tayo mga master. First fish natin, laki, good size oh. Nakakuha tayong alat, red snapper. So yun. Swerte mga master. Yan. Relax. Relax ka lang. Relax ka lang lods. Relax ka lang. Baka makawala pa. Yan. Yan mga master. Laki. Yan. Yun ayos mga master. Nakakuha tayo dito. So let's go ulit. Laki mga master oh. Yan, gamit ang ating soft bait. Yan. Tanggalin at matanggal.
natin ating ano, clipper. Yeah. Ayun. Sabi ko na nga ba, may isda dito eh. Master ko natin ito ay para tanggalin natin ang ating yan. Yeah. Hindi ko makuha. Yan. Makatanggal natin siya. Hirapan tayo. Eh, kinalawang mga master. Kinalawang nga itong aking ano. Para natin matatanggal to. So yan. Tira mo natin to. Yan, first fish. First fish natin. Laki. Yan. Yan. Meron tayong first fish. Let's go. Yan mga master. Yan, first fish natin. Okay. So, tara, kasurot tayo mga master. Talaga pwede ilagay ito sabi atin dito. Sabi ko na nito. Hindi lang kami. Ay, ang lakas ng hangin. Nililipad yung lane ko. Kabingi. Ay, pati. Ah, fish on mga master. Uy, nako. Tanggal. Yun. Sayang. Sayang mga master. Nantikan na tayo. Sana masundan pa yung huli natin. Maaga pa naman. Kaya mas para makapagdating tayo sa malayo. Iba din yung daanan ng ulira natin. Yan, yan. May strike. Yan na. May habol. So yung mga master, mamaya ulit. Tayo mamaya, mga 4. Ganun. So yun. Sobrang init kasi. Yan, kaya nga mga tayo ito. So yun. Medyo sinert tayo kanina. May kumagat agad sa ano natin, soft bait natin kanina. So yun, mga master, kita-kits mamaya. Yun mga master, nagpalit tayo ng ano, yan, 5 grams natin ulit na ito, kulay yellow. So try natin, parang banana ng tiger. Yan,
medyo kumalma na yung ano, yung hangin mga master, so makapag-cast tayo dito sa harap natin. Kaya natin makagis na sa harap natin kasi wala ng hangin. So yun, yun o, hindi na hinahangin yung line natin. Yan. Kumalma na, pasakaling may mahuli tayo. Nararamdaman ko basta mayroon pang isda dito. Meron pang kakagat sa atin. Yan, upgraded hook na pala yung ano natin. Yung salure natin. Upgrade ko yung ano niya, treble hook niya. Para hindi basta-basta uunat. Huwag lang sumabit mga master. Ay, sayang yan. Strike master. Putol ata. Putol mga master. Uy, laki na na. Putol oh. Biglang hinila mga master. Putol. Mas dayon. Grabe master oh, putol oh. Laki yun siguro master. Strike, tapos biglang naputol mga master. Nangyari oh. Kuha tayo ng bagong lure mga master. Na-donate yung lure natin. Sabi ko na nga ako eh. Sayang yung ano, upgraded hook ko. So master, try natin to. Ay nako, sayang mga master. Biglang nga putol. Try natin ito mga master. Tayo yung bukas ng ano. Ang talas ng ngipin ng mga master. Biglang hinila. Ito natin ito mga master. Ito. Ito natin itong ano, green tiger natin. Baka sakali. Malaki yun master, kaya baka sakaling kumagat dito sa natin. Sa malaking hook natin. Itong hook natin. Kasi ito master nandito ano, hindi pa ito upgraded. Baka mayupian tayo. Malaki yung master. Kasi kinagat buo yung master siguro, kaya nakagat pati yung line natin. Or baka yung line ang nakagat, kaya ganun. Natanggal, nahiwa, taas ng ngipin. Baka doon pa yung mga master. Sayang mga master. Surte. Surte sana yun. Posible pa ito master oh. Hindi naman basta-basta pipitas ito master. Tara, cast tayo mga master. Baka sakaling dun pa. Baka magkakasama. Sumabit.
natin yung langoy niya kung maganda. Yan, maganda master yung langoy nito. Kung sakali mga master. Ayan. Ito natin. Ating green tiger. Ayun oh, ang laki nga mga master. Sabi sa inyo, mayroong mga master oh. Ito master oh. Ang isda to. Lumalaban pa mga master. Ito master, lumalaban oh. Ay, ang laki. Biko ko mga master. Oh, alangat ba to? Alangat mga master oh. Ang laki oh. Sabi sa inyo master, mayroon pa oh. Oh, ang laki mga master. Swerte. May master oh. Laki mga master. Yan. Ayos. Swerte mga master. Laki oh, sabi sa inyo eh. Siguro tingkonggat ng lure ko kanina. Ito lagi sa gilid. Ito nga lagyan. Kuha natin yung lag natin mga master dun. Doon yung lagyan natin ng isda. Laki mga master oh. Mga master. Kinagatan na naman tayo mga master. Laki. Swerte mga master. Malapit na matanggal yung hook. Tik na. Picture natin siya mga master para natin remembrance. Selfie tayo master. Selfie. And let's go master. Kuhain natin yung sige master, ganitong oras kumakakat tumate. Yung nagdidilim. Dami dito mga master. Saan ba tayo? Puntahan ko lang yung atin. Yung pinagagat na sila mga master. Oh. Tingis natin dito isa. Nasaan na? Dito yung angat natin. Buhay pa kaya ito? Lumalaban pa mga master. Kailangan natin. Yan oh, nakadalawa tayo mga master. Laki. Lalaki na kuha natin mga master. Ayos. Fish on. Yan. Tara natin tali ito mga master.
Yan. Sige, kasunod tayo mga master. Sabi ko na nga abi, hindi ako nagkakamali master, mayroon malaki. Ang laki master. Ito na pag tara, meron pang ano yun. May mga kapatid pa yung mga master. Okay na ni tatay nga dyan tayo. Pasakali. Feeding time kasi ngayon. Yung magdidilim. Gutom sila mga master. Hindi tayo nagkamali mga master. Naputulan tayo siguro. Kinagat niya sa linya kanina to. Kaya ano, naputol yung atin leader line natin. Yung line yung nakagat niya kanina. Sa gitna. Iba din hagis natin. Set na naman mga master. Ay nako. Andun lang yung master. Yun mga master. Hindi na dagdagan yung huli natin. So yan, fish on. Maraming salamat sa lahat ng sumubaybay sa video natin ngayong araw. So yun, fish on mga master. Thank you.